Pauwi na ako ng hapong iyon mula sa eskwelahan nang makasalubong ko na naman ang grupo ni Gino sa medyo tahimik na iskinitang iyon. May mga dalang baseball bat ang kanyang mga kasama. Mababagsik ang mga mukha na animoy may dadaluhang patayan. Sa totoo lang ay iwas na iwas ako sa kanila. Kilalang bully si Gino at ang kanyang mga kasama. Sanay itong manggulo at hindi pumapayag na malamangan. Ang nakakainis lang ay ako ang paborito niyang pakialaman kahit na hindi ko naman siya inaano. Napaatras ako nang lumapit siya sa akin. "Oy, Justin, mag-isa ka na naman ah." Aniya. Napayuko ako. Palagi naman ako nag-iisa. Kailan ba ako nagkaroon ng kasama? Ngumisi siya at nilapitan ako. Hinila niya ang aking bag na nakasukbit sa balikat ko. Ang luha ko ay nagbabanta na namang sumungaw sa aking mga mata. Palagi na lang ganito. Paglalaruan nila ako, bubugbugin at basta na lang iiwan na sugatan at nanghihina. "Nagawa mo ba ang ipinagagawa ko?" Aniya. Kaya naman humarap ako sa kanya. Nakaramdam ako ng pagre-rebelde ng kalauban. Bakit ba ginaganito niya ako? Hindi na tama to. Kailangan ko na siyang sagutin. Hindi ko nagawa." Sagot ko. Gusto niyang sunugin ang mga libro sa aming eskwelahan at ako ang gusto niyang gumawa. Sumusobra na siya. Kapag ginawa ko iyon, anong mangyayari sa akin? Ako ang mananagot. Ako ang magiging kawawa. Napaiktad ako ng galit nang ibagsak ni Gino ang kanyang pamalo sa semento. Gigil siyang lumapit sa akin at tinulak-tulak ang aking ulo. "Hindi mo nagawa? Ha? Bakit?" Aniya, at marahas akong tinulak kaya napasadsad ako sa lupa. Nagdilim ang paningin ko, kaya naman tumayo ako at marahas din siyang itinulak dahilan para siya naman ang mapahiga sa lupa. "Dahil hindi na tama, sino ka ba para utus-utusan ako? May sakit ka sa pag-iisip." Galit kong bulyaw sa kanya. Tumayo siya at ipinagpag ang kanyang damit. Sabay harap sa kanyang mga kasama at humahalakhak. Hindi ko inaasahan ang sumunod niyang ginawa nang humarap siya sa akin. Sabay unday ng suntok sa aking mukha. Napatihaya ako at nasasaktang sinapu ang aking mukha. Bigla akong nahilo sa lakas ng kanyang ginawa. Ang masama pa ay agad na dumugo ang aking ilong. Nagtawanan ang mga kasamahan ni Gino at tila natuwa sa nangyari. Bago pa man ako makatayong muli, ay nagsilapitan na ang kanyang mga kasamahan at pinagtutulungan na akong bugbugin. Nabingi ako sa lakas ng tawanan nila. Lupaypay akong bumalandra sa semento at duguan. Sa nanlalapo kong paningin ay nakita ko pa si Gino na dinuraan ako, tsaka ibinagsak ang kanyang dalang pamalo sa katawan ko. Nais kong magwala at umiyak, ngunit hindi na ako makagalaw. Namamaga ang aking buong katawan, kasabay ng pamamaga ng aking puso. Ganito na lang ba talaga ang sasapitin ko? Maging katuwaan ng mga taong walang magawa sa buhay. Tahimik akong lumuha hanggang sa mapagod ako at tuluyang dumilim ang paningin ko.
Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakatulog, ngunit nang magising ako, ay hindi pa rin ako makagalaw. Ang alam ko lang ay may nilalang na lumapit sa akin. Tinitigan ako at saka tinignan ang aking mga sugat. Sinda ko siyang pinagmasdan. Nakakatakot ang mukha nito. Mapupula ang mga mata at may mahabang pangil. Magulo ang mga buhok at may mahahabang mga kuko. Natakot ako nang makita kong umangil siya at tila galit na galit. Halos atakihin ako sa puso nang makita kong sinuyod ako ng tingin ng nilalang tsaka ngumanga ng pagkalaki-laki. Sa takot na baka lamunin ako ng aswang ay napasigaw ako at balak sanang tumakbo. Pero hindi ako makakilos. Nakita ko nang humaba ang kanyang dila at nilawayan niya ako. Maging ang aking mga pasa hanggang sa wala na akong maramdamang sakit. Ilang saglit pa. Nagulat ako nang makitang basta na lamang naghilom ang sugat ng aking katawan. Ang nilalang ay tumitig sa akin. Biglang umamo ang kanyang mukha at saka umatras, gumapang palayo sa akin. Lumundag siya papunta sa bubong at basta na lang nawala sa kadiliman. Dahan-dahan akong bumangon at pinakiramdaman ang sarili. Wala na ang nararamdaman kong sakit. Tila mas lumakas ako at walang pinagdaan ang bugbog. Tuluyan na akong tumayo at pinulot ang mga gamit kong nagkalat sa lupa. Ang aking bag ay winasak pa nila. Umuwi ako sa aking tinutuluyan at wala sa sariling nahiga sa kama. Nawala ang atensyon ko kina Gino. Nabaling ito sa aswang na buong akala ko ay magiging hapunan na ako kanina. Bakit niya ako ginamot? Sino siya? Sa pagkakaintindi ko ay nagalit siya nang makita ang sinapit ko. Pagak akong natawa. Buti pa ang aswang. Naawa pa sa akin. Buti pa ang inakala kong halimaw ang itsura. Siya pa ang tumanggal ng sakit na nararamdaman ko at humilom sa mga sugat ko. Wala na akong mga magulang. Ang alam ko lang ay maaga umano silang namatay nang magkagulo sa baryo kung saan kami dating nakatira. Hello po mga kaswang. Bago po natin ipagpatuloy ang kwento, ay may kunting kahilingan lang sana ako. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay huwag po sana ninyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated ka sa mga paparating natin na mga kwentong aswang. Maraming salamat po at mabuhay kayo. Sinunog ang aming bahay at itinaboy ako kasama ang aking kapatid. Habang nasa biyahe naman ay nagkaproblema kami kaya nagpaiwan ang aking kapatid. Ang alam ko lang na hinding-hindi ko makakalimutan tungkol sa kanya ay ang kanyang palaging sinasabing sanggang dikit raw kami. Nang makarating ako dito sa syudad, ay mag-isa na lang ako. Nagpalaboy-laboy hanggang sa makatagpo ng isang matandang dalagang wala na ring pamilya. Itinuring niya akong tunay na anak at ibinigay ang lahat ng aking pangangailangan. Masaya na sana ako dahil nakatikim ako ng pagkalinga. Ngunit hindi naman iyon nagtagal. Nagkasakit si Mama Len.
ang umampon sa akin. Kaya naman naratay siya sa kanyang higaan ng ilang linggo. Malala na pala ang sakit niyang leukemia at ayaw naman niyang magpadala sa doktor dahil may taning na raw ang buhay niya. Hindi na siya nakabangon pa ng tuluyan na siyang mawala ng hininga. Kung gaano ako kasaya nang makilala ko siya, ay ganoon din ako kalungkot sa pagkawala niya. Nagluksa ako at halos sirain na din ang buhay ko hanggang sa dumating ang abogado ni Mama Len at ipaalam sa akin na ako pala ang pinamanahan niya ng kanyang lahat na ari-arian. Hindi ako makapaniwala sa isinawalat ng abogado. Ako ang pinamanahan ni Mama Len ng kanyang mga bagay na naipundar. Nagawa ko ring makapasok sa paaralan dahil na rin sa mga koneksyon niya. Kahit nalungkot ako sa kanyang sinapit, ay nagpakatatag ako at nag-aral ng mabuti. Sa kabila pa man ng aking natamo, ginawa pa rin ni Gino ang lahat upang maging miserable ang buhay ko. Nakagawian na niyang ipahiya ako at saktan. Umiyak ako at inalala ang aking tunay na pamilya. Kung sana ay hindi sila namatay, baka nasa probinsya ako ngayon at masaya. Maging ang aking kapatid ay hindi ko na alam kung nasaan dahil nawala na ako ng balita. Nang manikip ang aking dibdib, ay bumangon ako at nagpa siyang maglakad-lakad. Tahimik na ang paligid at wala nang gaanong sasakyang dumaraan. Habang naglalakad at patingin-tingin sa paligid, ay may napansin ako sa isang may kadilimang iskinitang hindi naabot ng liwanag ng ilaw sa poste. May nagkakatuwaan doon habang may mga daladalang pamalaw. Ang grupo pala nila Gino ang nasa iskinita. May pinagkakatuwa ang kulay itim na aso. Takot ako kay Gino ngunit hindi ko maatim na pagmasdan lamang ito habang pinapalo at pinagkakatuwaang lumpuhin ng mga walang hiya ang aso. Lumapit ako at bigla silang sininghalan. Ganyan na ba talaga kayo kasama? Na pati ang kawawang aso ay pinakikialamanan na ninyo? Galit kong wika. Tila iisang tao silang lumingon sa akin at sabay na nagngingisihan. Oy, nakialam si Justin. Humalakhak si Gino at lumapit sa akin, kaya naman umatras ako. Ang kawawang aso ay iika-ikang lumapit sa akin kahit pa duguan na ito. Gusto mo yatang ikaw ang sumalo sa parusa namin sa asong iyan? Aniya, kaya naman kinakabahang napaatras ako. Akmang papaluin na naman niya ako nang hawak niya. Nang umangil ang aso at biglang bumangis. Napawa pa ang mga kasamahan niya nang makitang tila susugod pa sa kanya ang aso. Kaya naman ngumisi si Gino at akmang susugod sa akin. Ngunit gayon na lamang ang pagkabigla ko nang lumundag ang aso at dinaluhong siya. Napasigaw ako nang makita kong kinagat siya ng aso sa mukha. Ang kanyang mga kasamahan ay nagkagulo at kanya-kanyang diskarte kung paano mapaalis ang aso mula sa pagkakadagan kay Gino. Ngunit sa sobrang lakas nito ay tila lintang nakadikit na ang uso ng aso sa mukha ni Gino.
Bumulwak ang masaganang dugo nito habang nagkikikisay. Sindak akong natulala habang nakitinginang magsiatrasa naman ang kanyang mga kasamahang sa tingin ko ay nasa 5. Nagulat ako nang magbago ang anyo ng aso at dahan-dahang naging hugis tao. Tinubuan ito ng pangil at mga mahahabang kuko. Ang kanyang balahibo ay naging balat ng tao at nagkaroon siya ng mahabang dila. Gayon na lang ang sinda ko nang makita kong umangat ang kamay ng nilalang at binutas ang kanyang dibdib. Hinablot niya ang mga lamang loob at walang pagdadalawang isip na nilamon iyon. Ako naman ay hindi nakakilos at natulala lang sa nakita. Nagwala ang aswang at sumingasing na sinugod naman ang iba pang nagsiatrasan. Ni hindi na sila nagkaroon pa ng pagkakataong makatakbo dahil na-corner na sila sa isang sulok. Akmang lalaban naman ang isa sa mga kasamahan ni Gino. Ngunit nilundagan lang ito at tilang hinila ang katawan ng lalaki. Napasigaw ang isa nang mahahagisa ng hinablot na mga lamang loob ang kanyang mukha. Ang dugo ay pumulandit sa dingding kaya mas nagkagulo ang paligid. Halos mapaos pa ang isa sa kakasigaw. Lalo na at humaba ang dila ng nilalang at ipinulupot sa isa pang lalaking nagbabalak tumakbo. Tila sawa na may sariling isip ang kanyang dila na tumalim ang ulo at tumusok sa dibdib naman ng ika-4 na lalaki. Nagkikikisa ito habang sumirit naman ang kanyang dugo. Tila nagpiesta ang nilalang habang nilantakan ang mga lamang loob na kanyang nakuha. Ang isa sa mga lalaki na nanatiling buhay ay tila nawala sa sarili at tumatawa habang umiiyak na pinaglalaruan ang mga lamang loob at dugong nagkalat sa lupa. Ako naman ay nanginig nang makitang bumaling sa akin ang aswang habang tumutulo ang dugo sa kanyang bibig. Huwag kang lumapit. Kabado kong wika habang paatras na lumayo sa kanya. Natatakot ako sa isiping baka ako naman ngayon ang kanyang lantakan at butasan ng dibdib. Nanginginig na napaatras ako at nakiusap na sana'y layuan na niya ako. Ngunit mas lumapit pa sa akin ang nilalang habang dahang-dahang nagbabago ng kanyang anyo. Ang kanyang nangingintab na katawan ay dahan-dahang nagbago at naging normal na kagaya ng sa tao. Ang kanyang pangil at mapupulang mga mata ay bumalik sa normal hanggang sa maging isa na siyang tao. Ako ay gulat na gulat sa aking nasaksihan at hindi makapaniwala. Papaanong ang isang aso ay naging halimaw hanggang sa maging tao naman? Nanlalaki ang mga matang napatitig ako sa kanya nang makita ko ang napakapamilyar na mukha. Maamo siyang umiti sa akin. Tila ba may nakikita akong kakaibang emosyon sa kanyang mukha. Tuwa, lungkot, pangungulila. Lumapit siya sa akin, kaya naman nawala bigla ang aking takot. Hindi kagaya kanina nang nasaan yung aswang pa siya. "Kumusta ka, Justin?" tanong niya.
at maging ang kanyang boses ay pamilyar din sa akin. Napakunot ang aking noo at pilit kong inalala kung saan ko nga ba nakita ang lalaking ito at narinig ang kanyang boses. Ang laki na ng pinagbago mo. Nagpapasalamat ako at hindi ako nagsisisi na isinakripisyo ko ang buhay ko para sa kalayaan mo. Aniya. Kaya mas sumakit ang aking ulo sa pag-aalala kung sino siya. Pumikit ako nang sumakit ang aking ulo. May mga nakikita akong imahe sa aking ulo. Iyong mukha niya sa anyong aswang ay naaalala ko. Siya ang gumagamot sa akin sa tuwing umuuwi akong lupaypay mula sa pambubugbog ni Gino. Siya ang nananakot minsan sa mga taong may balak na masama sa akin. Sumakit ang aking ulo ngunit wala akong naalala maliban lamang doon. Kaya naman hindi na ako nakapagsalita. Hinayaan kong hawakan ng lalaki ang aking balikat. Halika Justin, at ipapaalala ko sa iyo kung sino ako. Nais kong malaman mo ang pagkatao natin. Aniya at nagpahid ng langis sa kanyang katawan. Hindi ako nakagalaw nang makitang muli na namang siyang nagbago ng anyo hanggang sa magkaroon siya ng mabalahibong mga pakpak. Muling pumula ang kanyang mga mata at nagkaroon ng pangil. Tingin ko sa kanya ay isa na namang halimaw. Hinawakan niya ang aking kamay at umangat kami sa hangin. Sa halip na matakot, nakaramdam ako ng panggigilalas. Tila ba dati ay nagawa ko na ang ganito, ang lumipad sa ere at humanga sa kagandahan ng gabi. Sumikdo ang kaba sa aking dibdib. Bakit habang hawak ako ng nilalang na ito ay may iba akong nararamdaman? Tila ba lukso ng dugo? Bakit ba sa halip na masindak ay tila komportable ako sa kanya? Nang unti-unti ko nang matanaw ang lugar na nakikita ko mula sa itaas, ay dahan-dahang sumikdo ang aking dibdib. Nais kong bumunghalit ng iyak dahil sa labis na tuwa at pangungulila. Wala akong ibang naiisip kundi ang kagustuhang yakapin ang ngayon ay nakahawak sa akin. Tumulo ng aking luha at hinarap ang lalaki. Kuya John, buhay ka? Sambit ko at niyakap ang nag-iisa kong kapatid na kahit pala nagkahiwalay kami, ay hindi ako kailanman iniwan. Salamat Justin, at hindi mo ako kinalimutan. Aniya, at habang lumilipad ay humihikbi. Naaalala ko na ang lahat. Ang trahedya ng aking pamilya na pinatay dahil kami ay mga lahing aswang. Mga lahing aswang na kinasusuklaman noon. Kaya nagkahiwalay kami ng aking kapatid. Ako man ay may lahing aswang, pero hindi pa dumarating ang takdang panahon para magbago ng anyo. Ngumiti ako at inalala ang lahat ng mga pagtatanggol na ginawa niya sa akin. Siya pala ang aswang na sa tuwi na ay gumagamot sa akin at nagbabantay. Paano kita makakalimutan? Kuya, kapatid kita. Sanggang dikit tayo eh. Ani ko at ninanamnam ang saya na
pumawi sa pangungulila ko sa aking pamilya.